Hello, Mike test. Praise God. God. Magandang umaga po sa atin lahat, mga iksuon. At uh, alam ko po, lahat tayo po excited na po sa ating pong uh, World Mission Conference Seminar. Amen. Meron na po tayong mga natutunan po sa unang lecture. Praise the Lord. So actually, ako po ay last lecturer. Nag-request lang po ako sa ating pong uh, director na pwede ba akong uh, isa lang na. Oh? Uh, excited na po ako mga kapatid. Kasi baka pagdating po mamaya, tulog na kayo. Yun ang pinakamahirap critical hour. No, actually, kaya po ako ah, nag-request dahil yung subject po natin ang una, eh, karugtong po ito ngayon. No, para sa question nyo po mamaya at sana po, eh, wala na magtanong. <laughs> Glory to God. So magandang umaga po sa atin lahat Glory at welcome po sa ating pong World Mission Conference. Praise the Lord sa mga namumuno po sa section po ng ating World Mission Department. Pagpalaing kayo ng ating Panginoon. Glory to God. At hindi na po ako magtatagal, mga kapatid. Amen. Dahil uh, maya, maya po ng kaunti ay uh, uupo naman ako. Amen. Let's pray first. Praise the Lord. Diyos naming dakila sa lahat. Samahan mo po kami sa pagkakataong ito. O Diyos, lakipan mo po kami ng iyong kapangyarihan at marihistro sa aming mga isip at puso ang lahat pong aming mapag-aralan na hindi lamang Panginoon, puro kami tiyuri Panginoon, kundi magkaroon kami na aktwal Panginoon na pagtupad sa bawat narinig po namin o Diyos. Lord, basbasan mo po ang labi ng iyong maliit na lingkod, balutin mo siya Panginoon ang iyong kapangyarihan at ikaw Lord ang siyang magmaniobra Panginoon ng kanyang labi. Sa iyo namin inalay ang oras nito sa pangalan ni Jesus, All God's people say, praise the Lord. Amen! Hallelujah! So malaya na po tayo mga kaupo, mga kapatid. Praise the Lord! At ang aking pong uh, tupi ko po ngayong umaga ay nagsasabi pong vision to mission, then vision casting. So last year po ng ating pong award Vision na dinaos po sa Kalaka ay uh, dudugtungan ko po ito. No? Oh? Kasi ito po ng vision casting, mga kapatid, hindi po itong kayang uh, itake lamang po ng isang oras. oh Kung maaari nga po sa lahat ng mga, mga pastor dito at sa lahat ng mga narito na uh, mga disciple ng Panginoon, maganda po ang church natin laging na may, nabibision casting. oh Para makot po natin yung vision. Now, ang vision po natin, mga kapatid, glory to God, ay tuwin soul. Yung po yung puso, mga kapatid, ng misyon. Hello? So, na nabanggit po pa ano, ni Pastor Louie na hindi ang church hindi po nagpaparami ng member. Maganda po ang church may tao. Amen? Amen? Pero iba nga po talaga po ang galaw ng member sa disciple. Kasi ang member po, malungkot man marinig, walang pasan. At kadalasan, siya pa yung pinapasan. Tama o tama? Yan. Tatamaan tayo mamaya. Yan. So, ang disciple, meron po yung buhat, may dala, may burden, may commitment. Kaya sa mga pastor na narito, at narito yung ating mga nasasakupan, aminin po namin at aminin nyo ang lahat ng pastor balagoong. Di diba? Pag sinabing balago o nasa pastor lahat ng atang, buhat-buhat lagi ni pastor, ultimo tissue ng CR kay pastor itatanong. Pastor, wala tayong tissue sa CR. Pastor, asa ng walis. Pastor, ang ganito. Pati malilit na bagay kay pastor pati natanong. At kung masipag pa magtanong, yung nagtatanong, Pastor, hindi po malinis ang CR. Hindi nyo nalinis. Now, what is vision? The ability to think about or plan the future with imagination or wisdom. The organization has lost its vision and direction. Napakahalaga po mga disciple na ang vision po ay wala lamang po doon sa lihit mo na leader na inilagay ng Diyos. Dapat po ang vision nasa pangkalahatan. Hello. At kadalasan po mga kaibigan, nawawala po ang tinitawag na vision. Kaya pag walang vision, ang church. Now, ang church hindi mo building, ang church po ikaw at ako. Pag ang isang disciple ay wala pong vision, wala po siya sa kanyang direction ng kanyang paglilingkod sa Panginoon. Amen. Balikan natin, kasi pag member lang ang turing mo sa sarili mo, ang dami mong hinahanap. Na mismo sa sarili mo nga, hindi mo mahanap. Nagahanap ka pa sa iba. Yun po yung member. Pero pag disciple ka, alam mo ang tinutumbok mo. Alam mo ang direction mo. Kasi meron kang malalim na vision. Shall we say praise the Lord? Praise the Lord. Now, what is that tra tragedy of life? The greatest tragedy of life is not death, but life without a purpose. Yan. Tinawag tayo ng Diyos, mga kapatid, hindi para magpakintab ng upuan. Tinawag tayo ng Diyos hindi lamang para makinig, bagamat yan ay mahalaga, dahil faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pag wala atin na papakinggan, hindi lalalim ang ating pananampalataya, hindi natin maabot kung ano tayo sa harapan ng Panginoon. Pero hindi tayo tinawag para sa mga bagay lamang na walang katuturan. Hallelujah! Kaya ang buhay natin bilang disciple, may layunin po talaga ang Diyos. Amen. Amen? Lahat tayo may purpose. Dapat malaman lang natin kung ano ba talaga ang purpose ko. Bakit nasa loob ako ng how lang ito? Bakit ako napabilang sa org na ganito? Bakit ako napabilang sa music ministry? Bakit ako napabilang sa isang departamento? Bakit ako narito sa likod ng pulpito? Ano ba talaga ang purpose ko? Misang kasi pag natangal lang tayo, parang yun na excuse me po, I am a youth president, I AM, am president, ladies president, directors ng music, para kala natin yun na yung ating ministry. Tandaan po natin kung anuman ang meron asalob sa loob ng local church, yan po special lang po na binigay sa'yo ng Panginoon. At tandaan mo, bukas makalawa, sa, sa gusto mo, lalabas ka dyan. Amen. Kung ang purpose lamang po natin ay yakapin yung posisyon natin sa loob ng local church, walang mangyayari sa atin. Maglilingkod ako kasi LA President ako eh. Paano kung wala ka na? Hello? Pag ako si President, sisipagan ko. Eh kadalasan, dalawang taon lang yan. Pag minalas-malas ka pa, kinabukasan, suto wala ka na. Kasi ang purpose mo, Iba. Hello. So dapat maunawaan po natin kung ano ba talaga ang purpose natin bakit tayo inilagay ng Diyos sa ganito pong kinalalagyan. Palakpaan natin ang Panginoon, mga kapatid. Amen. Na ako po ay nilagay ng Diyos unang posisyon sa, sa local church sa PEC, youth president. Ang sarap pakinggan, Pastor Alvin. And four years, naging youth president. Now, 700 young people na ginagather ko. Tuwing youth camp, inaalagaan. After four years, tumatanda tayo na wala tayo sa posisyon ng youth president ng local church. Sabi ko, Panginoon, sayang, kuni-enjoy kuni. Then, nang tayo po itinaas ng Panginoon, naging sectional youth president, naging district youth president. Then after my term as a youth, dahil hindi po tayo talaga mananatiling youth, magiging gayot tayo. So sabi ko, Lord, ano pang ministry ha, ang pwede sa akin, Panginoon? Ano pang ministry? Hinahanap ko, akala ko yung ministry, position. Eh ang Diyos naman, pag humiling ka, nakikinig naman yan eh. Lalo kung tama huwisyo mo. Pero umali hubisyo mo, asahan mo, di ka pakiinggan ng Diyos. So siguro, that time, mabait ako. Uh, ah, Dila sa Batangas, ginawa tayong uh, ah, presbyter sampung taon. No? After my 10 years, sabi ko, Lord, hindi na ito pwedeng dito ako manatili. Dahil alam ko, mayroon pang sisibol masigit sa akin. Ayoko na rito, Panginoon. Ako na mismo kusap, bumaba na ako. Mula sa itaas, bumaba ako. After my 10 years as a presbyter, sabi ko, Lord, gusto ko pa ng isang ministry. Talaga ang Lord, mabait lang eh. Pag kinakausap mo, tutugunin ka eh. Pero kailangan mabait ka rin. After my presbytery, nilagay ako ng world mission director. In 8 years. After my 8 years as director ng, district, ng world mission, sabi ko, parang hindi na ako ano rito. Kasi mararamdaman mo naman eh. Hello? Mararamdaman mo. Kaya ulitin ko, huwag natin yakapin ang posisyon. Kasi pag ang posisyon yinakap mo at nawala ka, sasakit lang loob mo. Bakit? Kasi ang purpose mo, posisyon lang. Eh, hindi lang ikaw ang tao sa loob ng church. Hindi lang ikaw ang magaling. Asahan mo, kinabukasan, meron pang higit na magaling sa'yo, higit na marunong sa'yo. At higit na deserve being pa sa'yo. Hello. Now, after ng world mission, bumaba na rin ako. Sabi ko, Lord, isa lang minimithi ko. LM. Joke. <laughs> <laughs> Ba't kayo natawa? Layman ministry. <laughs> Kasi bisan yung mga layman ministry, na napapansin sa loob ng church eh. Akala nyo, asher lang kayo, akala nyo, nilalang nyo lang yung taga, tagalinis lang kayo, nilalang nyo lang yung mga, yung mga, apag may taga-amay. Tandaan nyo, extension kayo ng pulpit. Hindi po magtatagumpay na likod ng pulpito yung legit na leader kung wala po mga layman. At misa yung mga lema na yan, yan ang ayaw natin posisyon. Pero hindi nyo ba alam, yan ang, pina, yan ang bahagi sa loob ng iglesia na nagpapatibay, nagpapalago. Kaya kung puri-isip natin, gusto ko presidente, gusto ko director, ibibigay ng Lord sa yan. Pero ulit-ulitin natin, huwag mong yakapin yan. Amen. Bukas makalawa, bababa ka dyan. mas maganda na lang mag-ano mag kaya, tawag nito graceful exit. Para pang, at least, mahirap yung natalo ka, masakit sa loob. Hello? Ay, huwag niya yakapin ang posisyon. Sabi ko, ilang posisyon na nung lumabas ako, masarap sa puso ko din, kusa akong bumaba. Di ba hindi masakit? Hello? Kasi hindi naman talaga yun ang purpose natin. Hindi na purpose talaga natin. Ang purpose ng Diyos, kakaiba na ibibigay sa atin. Amen. Shall we say praise the Lord? Praise the Lord. Now, our purpose, dito mas malaki. To love God and to love His people. And take note, His people. ah Hindi lang natin pipiliin yung tao. Hindi lang yung kat... Ah, uh, ako, engineer, kaya dapat ang bigyang ko ng focus, engineer din. Maganda yung kasi soul winning yan. Ha, ako, doktora, kaya ang purpose ko, doktora lang. Meron kasi sa loob ng hawla ng iglesia ng Panginoon, namimili lang ng tao. Kailangan kabaro oh. ko. Kailangan rich ko. Yung mga poor, haya bisa magkapwa poor. Yung mga rich lang ang gusto kong i-win. Yung mga mga pag nag, yung mga dress code, yan ang mga gusto ko. Sa ng araw, mapatid, patid, ah, paborito ko yung mga kulay eh. Violet, pink, pusya pink, sky blue. Kaya nang suot yan ng misis ko ngayon, nang araw talaga sabi ko, paborito kong kulay talaga to. <laughs> Tapos nang makita ko, naka-headband pa si Arin, haba ng buhok nakalugay, naka-jumper yung kulay gusto, naka-headband. Sabi ko, wow, gustong-gusto ko yung headband hiramin. <laughs> so to love God and to love His people, that our purpose. And for us to reach this purpose in life, we need an engine called vision. Hallelujah. Wala hong isaysay yung purpose natin kung wala ho talaga tayong vision. Dahil ang engine natin, siyempre walang iba kundi ang Holy Ghost. Amen. Ang Holy Spirit. Pag wala tayong Holy Ghost, hindi magmamani obra ang ating pong pananampalataya. Amen. Kaya nga, kailangan po natin mahalaga po ang Espiritu Santo ng Diyos. Amen. Glory to God. Para ang vision po natin ay maganap, mangyari. Itong church na ito, from Alangilan, from, I think, bawan first, tama ba? Yeah. Then, nag-alangilan. Yung vision nila, sinamahan po yun ng matinding panalangin, matinding pagpuspos ng Espiritu Santo. I take note, taon ang binilang. Yeah. Hindi po pagmulat ng mata, ito na. Amen? Amen? Ang vision sa Diyos, mga kapatid, kinakailangan, pinupuno yan mga kapatid ng ating panalangin. Kailangan mapuspos tayo lagi ng Espiritu Santo. Now ni Pastor Louie, paano ka magiging ganap na disciple kung hindi ka nga nabago? Hello? Kailangan magpakapuspos tayo sa Holy Ghost. Amen. Ikong e tayo na puspos ng Holy Ghost 1980, ang tilo pinagmamalaki mo, 1980 ka pa na Amen. pero imo 1980 tapos 2023 na ngayon ilang dekada yan? Tapos proud ka pa. Sabi mo ay Holy Ghost man. Hello. Kasi ang puspos ng Espiritu Santo, mga kapatid, dumadaloy po yan sa anyang buhay. nang yes. Nangyayari ang mga bagay-bagay, mga kapatid, lalo po sa salita po ng gawain ng ating Panginoon. pagpus-pus ka ng Holy Ghost, makinig tayo, hindi ka po, mga kapatid, magiging burden ng church. ipati yes. yes. e pati pagsimba mo eh, isinasalang alang mo pa sa Ten years ka na, kinakailangan makita ka po na sa Facebook na sabihin ni Pastor, sa, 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 messenger, Sis, Brad, Sunday attend ka. <laughs> ten years ka na. <laughs> Dapat hindi na ikaw ang inaalalayan, kundi ikaw nang umaalalay. Hello. Hello dapat hindi na ikaw yung tinatapi. Ikaw na yung nananapik. Yes. Hindi na ikaw yung ini-encourage. Ikaw na yung taga-encourage. Tagal-tagal mo na sa simbahan. Ewan ko. <laughs> Tapos hahanapan mo ng perfecto ang simbahan. Uh -huh. Hahanapan mo ng perfecto ang pastor. Uh -huh. Hello. Makinig kayo. Ang pastor, mga kaibigan ko, hindi niyo alam kung anong hinukay ng pasimula yan. Kung hindi yan mga disipulo ni Kristo, mga subuko na mga yan. Hello? Humihilik na kayo sa pagtulog yung mga pastor nyo na pa. Nawa. buhay ng pastor hindi nyo alam. Tumagal sa ministry yan dahil hindi po dahil sa tawag nyo. Yes. Dahil sa tawag ng Diyos at sa commitment nila sa Diyos. Kaya tumatagal yan. May kainin man yan o wala. May test man wala. Pero mas maganda kung may tights. Magtatrabaho sa Diyos yan. Pwede eh, ba pahintulutan yung pastor? Pagpalain naman. What? Pag nasa purpose tayo at ang engine ng Espiritu Santo, pastor man, disciple ka man, anuman ang katayuan mo sa lokal na iglesia, gagandang takbo ng buhay mo. Amen. The in motivating people to a cause is having a vision that is having a vision that is strong and compelling. Glory to God. Sabi po, ang susi sa pag-udyok sa layunin ay magkaroon ng pananaw, ang pananaw na malakas at mapilit. Kaya pagka-disciple ka, ilalaban mo karapatan mo eh. Diba? Tama si Pastor Louie kanina, pag-member ka lang, para bagang total naman, ako na may kabilang dyan. Nasa master list naman ako, top one ako eh. Kasi alphabetical order. <laughs> Alpha. Ha. Mahalaga, kabilang ako sa church na yan. Kaya kahit pumunta ako sa simbahan, pagka-anniversary lang, okay lang. Total naman, sumusuportang man ako pag-anniversary. Ako nung pinakamataas mag-pledge. yun ang member. Ang member, pagka umupo yan, excuse me lang, ang member, pag umupo, ang mata gumagala. Gumagala yan. Naghahanap, naghahanap yan ang, pamilya yung katabing ko ito. Ang dami ko katabi, ito pa nakatabi ko. <laughs> Hindi na mababago ang mukha natin, nasa loob na yan. Puro hanap. Ultimo kulay ng kurtina, pipintasan. Eh, hindi niya alam, nag-design, decorator talaga. Pipintasan pati kulay. Pag nakapasok sa CR yan, ano ba naman yung telis nito? Ang kulay parang sogo. Pero yung disciple, mga patid, sa pinto pa lang, pag kumamayan, mainit. Kasi pagka, pagka member lang eh, pag kumamayan. Hello sis. Pero pag disciple yan, pag kumamay, mainit yan. Pag may bisita, alam mo, pag disciple, pag may bisita, akala mo kilala niya, yayakapin niya yan. Ipapaparamdam niya, welcome ka dito. Mainit. Kaya pagdating sa loob ng church, gumagala din naman yan. Yung kanyang paningin. Pero nag-iisip yan, Lord, ano pa ba ang pwede kong maidagdag dito? Pag member, Lord, ano kaya ang pwedeng makuha ko dito? Pero pag disciple, naghahanap ng kanyang magagawa. Naghahanap ng kanyang matatrabaho. Si pastor, pagod na pagod na, pinagpapawisan. Mamaya, hatiran ko yan ng tubig. Ha? Si pastor, kawawa naman. Kanya na lahat. Pwede naman ako magamit para humalili sa kanya. Hahalili lang, hindi ako magpapastor. <laughs> hindi ko na kailangan i-recognize pa ako ni pastor kasi alam ko naman ang ministry ko. Diba? Alam mo sa system na ito, tinuturoan po tayo dito kung paano mahalin ang pastor. Amen. Dahil ang pastor, regalo ng Diyos yan. Amen. Sa iglesia. Shall so we say praise the Lord? Kailangan maging malakas tayo at pilitin natin. Kaya ang pag-disciple ka, kung ang turing mo sa sarili mo disciple ka, ilalaban mo ang karapatan mo. Una sa kaligtasan, sa paglilingkod, sa gawain ng Panginoon. Ang tunay na disciple hindi sumusuko. Lumalaban yan. May pandemic man o wala? May bigas man o wala? Natawa kasi. Wala yung bigas? Ipinaglalaban, itinatayo ang calling ng Diyos sa buhay niya. Dahil hindi tayo tinawag ng Diyos para maging ganap na membro lamang, tinawag tayo para maging disipulo, katuwang kamanggagawa ng Iglesia ng ating Panginoon. And that's a burden, not in pare-pareho, mga kapatid. Hallelujah. To win soul and make disciple. Yan. Isa sa ating mission, mga kapatid, ay tayo po ay ipangaral natin ang salita ng Panginoon, then ilagay sila, turuan natin sila, i-mentor natin sila para maging ganap na disciple. Ulitin natin, hindi tayo nagpaparami ng titulong member. Mara maganda po kung marami po yung tao. Pag ang tao sa loob ng local, lahat ay disciple. Wow, hindi balagoong si pastor. Amen? Hindi balagoong. Nabanggit natin yung balagong kasi si pastor talaga kawawa. Kanya na lahat. Dapat maging bahagi tayo, maging galamay tayo ni pastor. Shall we say praise the Lord? Yes, Lord. Eh si pastor naman, nag-aral sa Bible school yan eh. Hayaan natin siya. Yan ang kinuha niyang profesyon eh. Oh. Hayaan natin siya, hayaan humayo. Sige, tingnan natin si pastor kung kaya niya. O misan, tinetesting pa natin si pastor. Hoy, mahiya kayo. Subok na kami. Ah, subok na kami, mababit pinatatag na kami ng panahon at ng Panginoon pero hindi na nga hindi namin, kailangan kayo kailangan namin kayo kasi ang isang malusog na iglesia mga kapatid, hindi po yung laki ng simbahan, maganda yan hindi po yung dami ng nasasabuan, maganda yan ang healthy na church, mga kapatid yung meron pong unity may pagkakaisa, nagmamahalan nagdadamayan Amen. Amen. Buti na lang hindi una pabilang si Alshaday. Kasi doon okay lang may itlog ka okay na. Ay saya. A little one shall become a thousand. And a small one a strong nation. Mula sa isang maliit, pwede palang paramihin. Amen. Kung ikaw isa, kaya mo pala mag-duplicate, mag, mag kaya mo mong paramihin bilang ikaw ay iglesia. At yung mahina ay kayang palakasin. Hallelujah. Kaya tayo, huwag mong sabihin, isa ka lang, pwede kang dumami. Oh, pwede kang magkaroon spiritual cloning pwede mong padamihin. Si Pastor isang katawan, pwedeng dumami si Pastor. Mamaya makita natin. Ikaw bilang LA President, pwede kang paramihin. Pero lahat ang ilalagay mo, hindi lahat LA President. Ang hirap naman, salman, puro LA President, puro youth President. Wala nang gagawa niyan. Leader ako, eh leader din ako. Ganun misa sa loob ng church eh. Posisyon na lang pinag-uusapan. Pag walang posisyon, parang isasantabi ang sarili. Tandaan mo, sa Diyos, hindi kailangan ng posisyon mo. Amen. Kasi ang disciple, leader ka dito at magre-reproduce ka ng another leader. Yan. i lang po natin last year. Growing mode, effective or maintenance defective. Saan tayo dyan? Aminin natin, saan tayo bilong? Ha? Ah, palagay ko, maintenance nga. Anong maintenance mode? Okay, preach. Alam mo ko ang preach ay nagwiwin ng maraming kaluluwa, nagpapatibay ng maraming kaluluwa. Sana bawat preaching ni pastor, nadadagdagan ang kaluluwa, tumitibay ang kaluluwa. Kaso kadalasan, pag nag-preach si pastor, a-attend lang. After umaten, wala nang involvement. Kadalasan ang narehistro sa isip ng mga umaaten, ano? Shall we all stand? We are dismissed. Amen. Yun ang narehistro lang. Ditch! Madalas tayo nakakapakinig ng mga pagtuturo. Katulad ngayon, nakikinig tayo, sana nga. Ang kaso, doer ba tayo sa atin na papakinggan? Hello? Ang huling natanda nating turo ni pastor, ah, o yung turo ng leader, yung 7 palabras. Hindi pa dumarating ang Lenten season, may 7 palabras na. Marami ng marites, yun ang narinig. Lecture, wow, nagte take note pa tayo, conferences, youth camp, YLTS, ngayong atrenta, LM conference, may men's fellowship, may mga special event na conferences, puro take note lang. Pero may transformation ba? May tutubang pagbabago. Kadalasan, pag meron tayong notes na binin, birma ang notes natin, 40, 50, 100. Ah, pagdating sa bahay, binabato lang eh. Itinapon mo yung 50 pesos na notes, hindi mo na nabubuksan, inaamag na. Yung tinake note mo, na-review mo ba? inapply mo ba? Wala. Kaya marami pong gumaganap lamang ng membro sa loob ng church, tagtag -tag na ng pakikinig ng pangangaral, mga pagtuturo, lahat ng mga conferences, lecture, wala pong pagbabago. Walang transformation. So we say praise the Lord? Praise the Lord. Nasa maintenance mode, Tutal naman, paglinggo ang doon ako eh. Pag sinabi ni Pastor altar, lapit ako sa altar. in fact, wala pang iyakan, umaatungal na ako. <laughs> ako nga pinakamalakas umatungal eh. Ang lakas ko sumigaw, come on, preach, Pastor. Come on, preach. Naalala ko yung member sa Mandaport, Pastor Alvin, Indian woman, na worshiper. Enjoy. Ha? Sila. O, di ba? Nasa, nasa gitna siya. Pag nagpisi Pastor Art kasi umaabot ako, hapon sila, umaga kami. Inaabutan namin. Biro mo yung babae niyon. Pinapalo pa yung Pastor, please, please. Hinuhubad yung coat. Talaga naman. Sabi ko, grabe, revivalist talaga. Revival talaga. Nap Ilang taon, na wala si Indian worship. Nasaan na ngayon para wala ng balita. Hindi lahat ang uma ungal sa loob ng church. Hindi yung malakas bumulahaw, yun ang malakas. Kadalasan yung isip natin, pagka may bumulahaw, may wooo! Naku, napupuspos Holy Ghost. Hindi! Hindi nanalo sa loto! Binigo ni sister, kaya umaatungal. Yes. Eh yung iba, masabi ng pupuspus eh. La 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 la. La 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 <laughs> Dubi dubi du. <doo. laughs> Akala ganun ganun lang. Ay eh, nagpe naman ako. Nagbabasa naman ako ng Bible. Umaatid naman ako sa mga seminars. Maintenance mode lang. Minimaintain lang. Kaya pag kinurot ng demonyo, wala bagsak na. Maintenance lang kasi. Di diba? Ayaw ng Diyos ng maintenance lang tayo. Growing mode. Intentional discipleship. Tama, Pastor Louie. Sinasadya talaga, ginagawa talaga yan. Pag sinabing prayer, mag-pray ka. Hindi na kailangan tapikin ka. Hindi na kailangan marinig pa natin sa pulpito. Oh, this coming Friday, last Friday, overnight prayer meeting. Ano daw? Oh, meron tayong fasting this coming Wednesday until Friday. Ha? Parang choppy. Nagsya-choppy. Pag-growing mode, intentional. Sinasadya, ginagawa. Hindi na kailangan, manduhan pa tayo. Araw ng linggo, hindi na kailangan makarinig. makatanggap pa kay pastor ng encouragement. Miso nang pastor, gumagawa nilang maraming quotation, mapaganda lang ang deliver sa'yo. Pumunta ka lang ng simbahan. The Lord is my shepherd. Punta ka ng church pagpapalain ka. Sa totoo lang, sa loob ka man o labas ng church, pagpapalain ka naman talaga yeah. Na yung nasa loob lang ba pinagpapala? It, intentional. Kahit yung pagbibigay, intentional. Ang gawain, intentional. Hindi mo na kailangan, sasama ba, sasama ba ako sa, sa Sa hayo? Asagalian lang, magpe-pray muna If God's will, I follow you. <laughs> Sampung taon ka na. Tagal-tagal muna. Intentional. Patuloy pagsamba natin paglinggo. Intentional, na sasamba talaga tayo. Amen. Hindi yung tipong sasamba ka na parang pinong-pino. May sasamba pa. pag gumandap ang tunog eh. mm -mm -mm -mm. <laughs> Equipping. Yan. Marami, marami pong, marami pong nawiwin. Pastors, disciples, maraming nababaptize, pero after baptism, asan sila? Ha? Kailangan natin yung equipping. Mabantayan, maingatan, para sila maging disciple. <laughs> Then number three, cell. Sell cell grouping. Yan. May senyas na sa harapan. Okay? Maintenance mode. Para maintenance mode, okay, mag-ship tayo. growth transition para po growing mode. Ayan. Habang tumatagal tayo, dapat umaangat tayo. May hindi pa baba. Amen. Kung 20, ah, kung 2022, ay ang prayer natin ay 5%. Gawin natin ngayong 20%. Amen. Amen. Hanggang sa pagbabalik ng Panginoon, tumataas siya. Yung giving natin, pataasin natin. Yung ating commitment, pataasin natin. Yung ating pong ministry, pataasin natin. Huwag maintenance lang. Ito, gumagawa to ng cake. Sino sa'yo dalawang gumagawa ng cake? Ikaw ba? O, bino mo. Di ba nagle-level up ka? Pakapatid mo. Dati, tsokolati lang. No? Ngayon may abubot na. Meron ang palaya flavor. <laughs> <laughs> Joke lang. <laughs> Di ba? Lahat ng sektor nagle-level up. Yeah. Ang cellphone nag-upgrade. Yeah. Tapos tayong mga disciple, kontento na tayo na nabaptas tayo ng 1980, nakareceive ng Holy Ghost 1980, tapos okay, okay na. Hanggang doon na lang. Upo-upo na lang. Pakintab na lang ng upuan. Hindi ganun, mga kapatid. Dapat, growing mode from maintenance, akyat tayo. Yeah. The vision requirement, change, courage, commitment, concentration. Yan ang disciple. Pag ang disciple, yan po yung dala niya, meron pong pagbabago, may paglago. Pero sa member lang, wala yan, babaliwalain lang yan. Ayaw ng pagbabago. Naghahanap ng pagbabago, sarili niya ayaw baguhin. Sana ang pastor namin ganito. Sana ang mga kapag ganito. Sana ganito. Pero tingnan mo sarili niya, ganun pa rin. Walang pagbabago. Walang courage. Nang di-discourage pa. Huh? Walang commitment. Ang disciple, laging may commitment yan. Una sa Diyos, sa kanyang pastor, sa kanyang nasasakupan. May commitment. Alam nyo kung mahal natin ang Panginoon, dapat ala, tama pastor, mahal natin, mahal natin dapat ang pastor. Dapat mapagbigay tayo sa pastor. Dapat hinahanap din natin kung ano ang wala kay pastor. Hello. Dapat si pastor binibigyan naman natin ng para dalawin. Hindi yung 10 years ka na pastor, ka na ka pupunta sa amin. Miss na kita. Pwede ba naman ikaw naman ang dumalo kay pastor? Alamin mo. Ah, after ni pastor mag-preach ng linggo, kumusa ka si pastor. May lakas pa kaya? Para makapalit ako sa kanya. Si pastor kaya after mag-preach, meron kayang kinain? Ano kaya kalagayan ni pastor? Dalawin ko kaya para mapisit, para luma kailangan ni pastor ng encouragement. Sayang, sandali! Narun eh. Sayang pa man binili kong cake. Isang linggo na nasa bahay. Matikman man lang ni pastor. Alam mo, may merong isang member. Si pastor naglalakad haba nang nilakad ni Pastor, may member na dumaan sa harapan niya. Nakakotse, Pastor Ramil. na Nakakotse. Hinintuan siya ng member. Yung Pastor, sa habang nilakad, nahiya, yung sapatos niya pumapalakpak na. Hanggang kalsada, nagpe-praise the Lord. <laughs> Sabi ng member, Pastor, sumakay ka na. Eh, hindi, hindi, Brad, sige. Ah. Nahiya yung Pastor. Hindi, Pastor, sumakay ka na. Sama kita sa bahay. Nang nasa sila ng kotse, sabi ng member, Pastor, nakaaahabag naman yung sapatos mo. Humihiwalay na yung suwelas. Eh, Pastor, tahimik lang. Pag-uwi sa bahay, pasaupo ka muna. May kinuhang maleta yung ano, attache case, yung pastor. Ayun yung member, sabi ng pastor, kinakabahan, Pastor Alvin. Ano kaya to? Kinakabahan siya na excited. <laughs> ano kaya to? Ayun, binuk siya ng member, yung attache case, an tanong, pera na nakabalumbon. Sabi ng pastor, Lord, hindi ko hinihingi. Kontento na ako sa suot kong sapatos. Kung ano man ito, Lord, nilagi sa puso mo na excite ako, ikaw na ang bahala. Itong member, Pastor, hindi ka malang nagsabi ng sapatos mo, pumapalakpak na. Tahimik lang yung pastor, kinakaw sa pangsarili niya. Kinuha yung isang bukos na pera. Tinanggal. Na-excite yung pastor ngayon. Pakatanggal, inabot yung goma. Pastor, talian mo yung sapatos mo para hindi pumalakpak. sabi pa ng Tagalog, bastos. <laughs> oh. Hindi naman nangangailangan ng pastor ng bigay niyo. Kasi alam ng pastor, bubuhayin siya ng Diyos. Pero kung disciple ka at mahal mo ang Panginoon, mahalin mo pastor mo. Love your pastor. Honor your pastor. Hindi ko ito sinasabi dahil may kasama ko rito ng mga disciple from Tanawan. Alam na nila yun. Hindi ko na kailangan magsalita, kindat lang. Amen. Yan, yeah, commitment. Dapat may commitment tayo mga kapatid. Concentration. Di ba? Ang concentration natin sa Diyos, sa gawain, sa ministry. Shall we say praise the Lord? Bilisan natin. Kinukulang tayo ng oras. May tumayaw na. Ayun. Ano yung structure natin? 2 Timothy chapter 2, verse 2, You have opened heard me, teach now I want to tell this. Same things to followers who can be trusted to tell others na bagit ni Pastor Luwian. Glory to God. Ayan. Paul, Timothy, reliable men, others. Okay. Kailangan po natin ang mga tao. Hindi lang po si Pastor. Kung gusto po natin maging kabilang tayo na maging re reproduce ang maraming kaluluwa, hindi kaya ni pastor. Si pastor lang po ang magme-mentor. Ano yung ginawa po ni Paul? Kinuha si Timothy. Di ba? Then after Timothy kinuha, kumuha siya ng mga katiwalang tao. Nasabi ng Timothy chapter 2 verse 2 kanina. Then yung mga pinagkatiwalang tao, ipinasa niya rin sa ibang tao. Now, ang Diyos hindi kaya ng pasosya lang sa evangelism. Hello? Hiramin ko si Pastor Joseph. Pastor Joseph, alika. Kaunting demo lang. Parang naman tayo nakakaut. Yan. Si Pastor Joseph. Let's say, ako po ang pastor ni Pastor Joseph. No. Kinuha ko, imementor ko si Pastor Joseph. Okay. Si Timothy. Dahil si Timothy, kinuha po. Kuha kayo siya. Kunin mo, isa. Yan. Okay? Ito yung reliable man mula kay Pastor Joseph. At nang me-mentor ni Pastor Joseph itong anyang pinagkatiwalaan, ipinasa niya ako ayos. 2 Timothy chapter 2 verse 2, kumuha rin siya ng isa. Hiramin mo na si Presbytero, kang mahiya dyan. Ayan. Okay. Ayan. So tatlo na sila. Mula sa pastor, sa si isang local church, me-mentor niya po ang isa na disciple. Yung menentor niyang isa, nagmentor ng isa. Menentor ng isa, mentor ito. Tatlo na sila ngayon. Di ba? Si Jesus Christ kumuha po ng labing dalawa. Dispikulado pa yung isa. Dispi oh. yeah. Yun na nga. No. <laughs> Pero hindi naging hadlang kay Jesus Christ. Ngayon, sa ating pong local church, hindi kaya ni pastor isa lang evangelism. Kailangan, magme-mentor siya. Kailangan ikaw ganap na disciple. Hindi ka member. Hindi ka member. Hindi ka member. Disciple. Bakit? Pag sila na mentor, na out ng vision, ito pong minento ni pastor, kukuha rin po sa uli ng tatlo. Amen. Kukuha ng tatlo. Kukuha ng tatlo. I-disciple. Idi Labing dalawa, mga kapatid. No? Ngayon, sa pagkuha nila, hindi basta kukuha. Aalagaan din nila. No? Aalagaan din po nila. Ang evangelism, Mabilis. Amen? Babakuran sila, mga kapatid, una ng Diyos at yung mentoring na gagawin po ng ganap na leader. Kaya yung po ginawa ni Jesus Christ. Mula kay Pablo, si Timothy, reliable men, then others. Dumami po ang iglesia. Salamat, no? Yes, yeah. tayo. Ano system? Maternity system? Pag ang isang ina ba nanganganak saan dinadala? Uy! Parang wala kayong anak, ah. Ha? Saan? Hospital. Paanakan. Di ba? Ang mga nawiwi na kaluluwa dinadala? Sa loob ng church. Di ba? Home system. Pag ang bata galing hospital, sa hospital ba titira? Dadalhin sa bahay. Home system. Ano home system, mga kapatid? Ito yung mga small group yung cell. After home system, para ano? Yung bata, pag nasa bahay na, ang nanay lang bang magtuturo para matuto ang bata, dadalhin natin sa school. Para doon magkinder, kinder mag-elementary, mag school, mag hanggang magkaroon siya ng degree sa school system. Asa ng school system? Back to church. Kaya tinuturoan natin sa Sunday school yan, mga bata pa lang, para lumago. Amen? And then, producing cell group. Pag nasa loob sila ng church na may mentor sila natuturuan tuturuan, matututo silang mag-produce ng tinatawag na cell group. Tulad pinakita natin kanina. Then, after sila nasa cell group, sila'y mga leader. Kaya hindi dito mag-aagawa ng posisyon. Then, dito leader. Yes. Yes. After producing cell group, magiging leader lahat yan. Kaya ang church, maraming galamay. Hindi si pastor balagoong. Hindi lahat kay pastor nakaatang. Si pastor lang ang magme-mentor ng labing dalawa. Iyon e tinatawag na primary. Kami may primary kami sa church, din e namin. Pastor Louie may primary sa church. Nasa school of leaders na tayo, di ba? Nang training. Kasi hindi ko kaya. birman 31 years in preaching, parang pakiwari ko, ako lang pagkatapos si Parbag ang kulang pa. Kailangan mag-reproduce ako. Amen. Malapit na ako mag senyor Kasabi sabi sa mga kapatiran, hindi na ako, hindi lang dapat kayo. Gusto ko na misa, nakaupo naman ako. Oh. Pero hindi para magkuya-kuya ko -kuy lang. Hello! Ayan. Ayan. System bird's eye. Nakita nyo? Yung Winning strategy. Tayo, bubog na tayo sa tinatawag na evangelism, crusade. Ah, misan nga ang concept, ginagawa natin evangelism. Oh, door knocking, bus ministry, lahat ginawa na natin. Tama, Pastor Louie. Ginawa ko na rin yan matagal na panahon. Ginawa na natin lahat yan. Amen. Oh, may result? Meron naman. Pero parang ang bagal at walang masyadong commitment. Puro si pastor magpaplano, magpoprogram, si pastor pa yung aakto. Ultimo ng araw, pati pagbuhat ng mga speaker sa system, kay pastor pa rin. Ano ginagawa ng body? Kaya sa system, mga pabers ito, winning strategy. Ano bang strategy ninyo meron sa local church? I-apply ninyo. Pero kung dadamputin ninyo ito, makakatulong po marahil. Then, home system, shell strategy. Amen. Ang pagpapalawak, ang pagpaparami mga kapatid ng nasasakupan, hindi lang po sa loob ng church, sa labas. Yung mga small group, ha? yung mga small group mga kapatid, ito po yung magpapap, magbibigay puwersa ng kabuan. Kasi bakit? May mga pastor dito, thank you, may mga pastor dito. Mula lunes hanggang sabado, ang nagtuturo sa kanila yung disciple. Ultimo mga basic lecture, fundamental doctrine, hindi na po yan itinuturo tuwing linggo ng pastor o agad na seminar. Doon pa sa mga small group, tinatrabaho na, tinuturoan na sila. Then pagdating ng araw ng linggo, Sunday celebration na lang. Tiyan mo pagkakaiba. Lahat tayo nag invite sa loob ng church. Sige, pag pumapasok sila, nakukulture shock sila. Bakit? Hindi nila alam yung kultura natin sa loob ng church. Iiyak, misan tatawa, tatalon, misan pag may gumugulong, nawawala. May culture shock sila. Hindi sila marunong sumabay. Kaya kung meron po mga small group sa labas, from Monday to Saturday, tinuturoan sila manalangin, mag-worship, magbigay, ha? maglingkod sa Panginoon, magkaroon ng commitment. Pagdating ng araw ng linggo, as is na po sila sa loob ng church. Nagat nyo, mapatid? Yeah. Kayo yung mga disciple kanina, sila ngayon yung mga cell leaders sa labas na tumatrabaho katuwang po ni pastor. Kaya pag araw ng linggo, mapatid, celebration na lang ng local church. Amen. Hello? <laughs> hindi na ididin. Hindi din. mo pagbibigay, dinidin. Maglalagay tayo ng, ng offering leader. Katakot at versikulo ang ginamit, magbibigay. Huh. Taon, ganon ng ganon. Pag nagworship, worship kailangan pilitin pa para magworship Ang tunay na disciple, hindi na dinidiktahan. Kasi Monday to Saturday, meron na silang kinatawag na school system sa labas. Amen? Hallelujah. Yung kabuan nito, mga patid, if you're interested, mga patid, lalo sa mga pastor, meron po tayo, magiging pattern. May susundan po tayo dyan. Dahil hindi lang po basta-basta lecture ito, tuloy-tuloy po ito, kaya may tinataw na school system, praise the Lord, then equipping. Yan. May pag-aalaga po talaga para tumibay at para maging ganap na disciple, praise the Lord. Yan. Strategy, ayan. May pre-encounter, encounter, post-encounter, post -encounter, school of leaders. No. Sa local church, dinadahan-dahan namin ito. Magiging ila Pastor Louie, at marami po, no? Kaya dito, hindi lang pag na-win mo siya, ganun na lang. Ang winning, anong kasi nito nag winning? Consolidation. Anong kasi yung consolidation? Consolidation. Na? Discipleship. Then, sending. Hindi mo pwede isend ng isang manggagawa sa loob ng church na hindi nga dumas sa discipleship. Anong ituturo niya sa labas? At mismo sarili niya, hindi nga siya matibay. Hindi nagpatibay. Di ba? Kaya dapat bago tayo gumanap, dumaan muna tayo po sa tamang system. No, hindi po ito madali. Ito po ay mahirap, mga pastor. At hindi po ito mahirap, napakahirap talaga. Kasi dito kailangan mo magtiis, magtiyaga. Kasi kailangan mo rito ng mga magme-mentor ka. Praise the Lord. Yan. Standard po natin, church like character, tama Pastor Louis. Amen. Multiplying ministry, invite itong one verse. Ito, may dala po ko rito. One verse, evangelism. Ha? One verse, evangelism. Ito lang po, isang teksto lang. Romans 6.23. Yan lang ang laman nito. Pag ito po, ginamit ng mga disciple, wow, ang, ang tingin sa'yo, ang husay mong ang galing mo. Hindi nila may kodigo sa likod. Andun. <laughs> one verse, evangelism. Misa, pang nagwibitising tayo, katako, from Genesis to Revelation, Revelation to Genesis, kaya yung nakikinig, puro revolution na. Walang na, wala, naintindihan. What are we strategy, mga kapatid? One verse, then consolidation, then know how to make a cell. Ayan, yung chart, dito ko magtatapos. There is a radical difference between the cell church and the traditional church. Present the primary differences between them in the following chart. It may be a helpful foundation for moving into cell church. Tinamo mo ang pagkakaiba ng cell church pati ng traditional church. Ang location ng cell church move from house to house. Hindi na nanatili sa loob. Ha? Hindi na nanatili. Ano yung traditional? Meet in church building. O, oh, dito tayo. Meron tayong prayer meeting. Meron tayong ganito. Puro sa loob ng church. Kadalasan, once a week, once a month, once a year. Pero yung cell church, from Monday to Saturday, meron silang ginagawang gawain pag-aaral. Amen. Yung leader na disciple, pati yung tatlo na kanyang minimentor, yun lang yung alagaan niya, pinalalakas, pinatitibay niya. Size of group, basic Christian community. Traditional, large impersonal group. Lagi gusto. Katulad nito, hindi ito masama kasi seminar ito. Pero hindi laging may ganito karami. Amen? Amen. Dahil pag, pag walang program, walang ganito. Pero pag meron pong tinatawag na cell, for the Lord church, kahit saan pwede, sa ilalim ng puno, sa makdo, oh, kape-kape, sharing. Ah, yan ang salipa, salita, tagal. Yan ang uso ngayon. Daily concern for one another. Activities. Ang member, linggo lang. Oh, papaalalahanan mo. SHSK, SH, ganito, bla bla bla. Pero pag nasa selka, mga kapatid, no, yung concern mo, araw-araw, napapalo up mo siya. Papaalalahanan mo siya. Hindi na trabaho ni pastor, lagi magpaalala. Pati programa sa loob ng church, doon napapalalahanan sila. Activity sa loob ng church, doon napapalalahanan sila. Ang traditional, yun, weekly. O, oh, Wednesday, meron tayong BS. Maganda yan. Pero sinong audience? Yung pa rin ang muka. Ha? Huh? Yun nang yung lagi ang muka. Samantalang kung self church siya, yeah posible po, meron po. Katulad kayo ng dinemo natin, may mga bagong muka, mga kapatid. Doon tuloy-tuloy, hindi lang every Wednesday, araw-araw. Kaya lalago at lalago po sila. Titibay at titibay po talaga sila. Amen. Support system, cell member building up one another. Yan. Pag sa tradisyonal, nakikita na pa siya ng problema. ba? Diba? Bible study. Wednesday. Bible study. 'Yung pa rin. Ang itinuturo ni pastor na topic, hindi niya matapos-tapos kasi ang series ang 'yang turo kasi ang tao, pag ganon. Kami meron po kami School of Leaders ngayon mapatid. I think by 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 August graduation, recognition. Meron series po talaga na gina, uh, ginagamit kami, may system. At malaking factor ito para 'yung mga disciple ay talagang lumago at tumibay dito. Yan. Mouth to ear, modeling, personal value shape, glasses, yan. The cell is met, met that catches many pieces. God is certainly among you. Tayo mismo. Tayo mismo yung manghuhuli ng kaluluwa. Saan sila? Nasa labas. Wala sa church. Wala na sa loob. Nasa loob na yan eh. Kailangan natin merong magtatapo ng net Hello? Kailangan may maghahagis ang net. Evangelism, the cell is a method that catches many fish. God is certain, certainly among you. Tinan mo sa traditional. Personal evangelism crusade. Maganda naman po yan. Traditional nga. Maganda yan. Nagkukrusade tayo. Pero ngayon, mga patid, mas effective ngayon yung small group. Hello? Ako po'y crusaders, Pastor Louie. Luzon, Visayas, Mindanao. Ang dami na po namin nabaptize. Sa Pampanga, ang audience po namin doon, 1,008 attendees. Ang nabaptize po, mga kapatid, 10% ng attendees na yon. Nang tinanong po namin, yung nabaptize, kung nasaan sila, ano ang sagot? Dalawa na lang ang naiwan sa church. Kadalasan pare, pare sa ito ang failure natin, yung paano sila i-maintain alagaan. Kung ang pastor lang, isa lang nakaatang para mag-alaga, hindi niya kayang mga wawala yan. Katang 50, hindi na kaya kabutin ni pastor yan. Hindi na kaya kabutin. Ikaw ang katuwang ni pastor. Ikaw ang disipulong inilagay ng pano para maging katuwang magpalaganap, magpalago, magpatibay ng nasasakupan mo. Kung nasaan ka, ang problema, may nakita ka lang hindi maganda, lilipat ka na agad. E mo, mas pangit pa nga. Hello? Nagsisi ka, mas pangit yung pastor doon. <laughs> ang totoong disciple nananatili, pinatitiba niya kung saan siya itinalaga ng Diyos para lumago. Then, anong keyword natin? Go and make disciple. Come, grow with us. Sa old, pasok kayo rito, dito, lalago kayo, titibay kayo. Hindi. Sa ngayon, ang pagpapatibay, mga pati, hindi lang lingguhan. Araw-araw, dapat tumibay tayo, ma-develop tayo araw-araw. Magkaroon ng pagbabago araw-araw. Shall we say praise the Lord? Now last, ayan, kung gusto nyo kunin yan, nakaano na mo, pwede hingin dito sa church yan. Ko na Yeah. Okay. Purpose natin, to love God and love people. Matthew 22. Ang goal natin, to make every believer a leader of leaders. Sabi ng 2 Timothy chapter 2 kanina, yung pinagkakatiwalaan yung isalin ninyo. No? Para din naman sila yung magamit, isasalin din nila yon sa kailang pinagkatiwalaan. And vision is to win soul and make disciples. Salamat po mga kapatid. Sa pagkakataong ito, Amen. Ito po ay tinatawag po natin, vision casting. Amen. Hindi po dito natatapos ito. At kung nais po ng aking kapwa manggagawa para ipagpatuloy sa inyong local church, wala pong dahilan o wala po kayong pwedeng uh, lapitan. Kami po ay willing magbahagi, mag po kung ano po ang system na aking pong natanggap. Dito po, hindi dito, uh, pagmulat mo, ganun ang church mo. No? At least, meron tayong sinimulan. Hello, meron tayong sinimulan. E kung wala tayong sisimulan, wala hong progreso pong mangyayari. No? So, vision casting, mga patid, if you, gusto po ninyong ituloy ito sa local church ninyo, and si Pastor Louie, pwede yung approach pwede po ninyo kong approach. Meron po tayong mga materialis po na makakatulong po para mag-disciple po ng inyong local church. So God bless us all. Thank you sa invitation po ng ating World Mission Department.